Dried fish isn't just food here in Cadiz, it's a way of life. From the market stalls to the drying yards, this product has fed generation and shaped the identity of the city. So today, I want to meet the people behind it all. Ang mga nagabaligya, ang mga nagaproseso sa pag-ubra sang uga, kag ang mga nagapromote sang sininga produkto. Ginkantuan ko kung sa din ginaubra ang pagproseso sang uga. Kag diri ko nakilala ang grupo sang kababayenan nga masako sa pagpakas sang isda. Kasama, andito tayo ngayon sa kung saan pinaprocess yung dried fish dito. At dito ko nakilala si Aling Solidad Hoksana nga masako sa pagpakas sang isda. Ang pagpakas ay ang paglilinis o pagkuha ng mga lamang loob ng isda. Tilae kag Hasan. Siya subong wala ni sa tilae lang kitang kwaon. Kay mag-an man isa magmalasir mo. Ito rin ang pinakaunang proseso sa paggawa ng dried fish o tinatawag naming uga. Pagkatapos nito, nilalagay nila ito sa tubig na may asin. Ang iba naman ay may ibang proseso na ginagawa bago nito ibilad sa matirik na araw. Diri nagahiligra tanan-tanan. This is where they've dried the fish after nilang ipakan. Kilala ang Cadiz City bilang the dried fish capital of Negros Occidental. A title not just earned, but lived every single day by its people. It's a place where simple beginnings create beautiful futures. Behind every tray of dried fish lies the quiet sacrifices of the parents at mga pangarap na binubuo nila sa kanilang mga anak. From these humble shores, maraming mga Cadiznon na nakapagtapos sa pag-aaral, proof that greatness can rise from the simplest beginnings. Ang number one din dya produkto sang Cadiz, uga. So ang highest sell gid dya sang Cadiz ang uga. Kay tungod kay nga diriya pisan lang ang pangangkuan mo ang kapital. Tayo nga pisan ka manabo kag pisan ka mamakas ka mamulad, mabuhi ka diya. Dako ya ang kuan kumala bala mga Chinese di like sa mga Chiquito, sila ni China before amo man na ila pangabuan kay nga nakit-an nila ang maayo kag improvement sang pangabuhi nga ginasiling kung uga ang imo negosyo. Here in Cadiz, dried fish is more than just food. It's the smell that greets you at the market, the flavor that connects families, and the livelihood that keeps communities alive. Every piece you see hanging in these stalls carries a story. A story of early mornings, hard work under the sun, and the unshakable pride of Cadiznon. And that's why I believe this industry deserves a spotlight. Because when we celebrate dried fish, we celebrate the people who make Cadiz, Cadiz. So the next time you take a bite of dried fish, remember, you're not just tasting food, you're tasting history. You're tasting the culture and you're tasting the heart of this city.